At bago ko umpisahan ang kwentong ito, muli maraming salamat sa lahat ng hindi nakakalimot mag-subscribe. Kung sino man kayo, sana hindi kayo mauubusan ng swerte. Magsimula na tayo. Taong 1985, sa lugar ng Guimaras. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper, at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Ako nga pala si Carlo, at nais ko pong sanang ibahagi sa inyo ang kwento ng pamilya at kamag-anak ng aking kaibigang si Tonyo. Ukol sa kanilang pakikipagsagupa sa mga aswang, nakamuntikan ni silang gawing pulutan, gayon din ng iba pang halimaw. Tandang-tanda ko pa noong sumapit ang taong 1985. Nasa kabataan pa lang kami ni Tonyo at nakapagtapos na kami sa pag-aaral. Nagbakasyon kami sa aming lugar sa Guimaras at nasaksihan namin ang kagilagilalas na engkwentro sa mga aswang. Nasa dugo ng pamilya ni Tonyo ang lumalaban sa mga aswang at bihasa sila sa pakikipagsagupaan gamit ang iba't ibang sandata. Naging malapit na din ako sa kanila dahil wala na akong mga magulang. Namatay sila sa aksidente noong bata pa ako at ang tiyahin ko na ang nagpalaki at nagpaaral sa akin. Noong mga panahong iyon ay may naging mga kaibigang isang pamilya ang mag-anak ni Tonyo. Mga dayuhan ang mga ito at hindi naglaon ay naging malapit sa kanila. Sa una ay talagang magigiliw at mababait ang mag-anak na dayuhan. Madalas silang bumibisita sa pamilya ni Tonyo at nakikipagkwentuhan. Maayos silang makisama kaya walang masamang kapintasan sa kanila ang pamilya ni Tonyo. Isang araw ay naimbitahan ang magkapatid na Tonyo at Alan ng 3 binatilyong anak ng pamilya na sina Dodo, Tino at Biboy na mag-inuman sa bahay ng mga ito. Na noong mga panahong iyon ay halos pamilya na rin ang turingan nila sa isa't isa. Pinapasok sa loob ng bahay sina Tonyo at Alan. Sumulak ang mabahong amoy sa kabahayan. Nagtaka ang magkapatid pero hindi nila iyon pinansin pa. Naglabas ng itim na tuba si Dodo, samantalang si Tino ay naghahasa ng itak sa kusina. At si Bibo naman ay naghahanda ng tagayan at ilang pulutan sa mesa. Medyo nakakaramdam si Tonyo na parang may mali, pero hindi niya mawari kung ano man iyon. Napansin na lang ni Tonyo at Alan na panay laman loob at kakaunti ang mga pulutan. Tinanong nila ang magkakapatid kung sasapat ang mga pulutang nakahain sa mesa. Ngumisi si Dito at siya mismo ang sumagot sa tanong ni Tonyo at Alan. Nabanggit niya na maghahanap pa daw sila ng iba pang pupulupataning karne dahil sabik na sabik sila sa karne. Masarap daw kasi kung sariwang-sariwa ang makukuhang karne. Tiyak na matatakam silang magkakapatid. Kaya mamayang gabi daw ay mangingilaw sila ng ibon, yung mga bato-bato. Doon na mismo kinatuba ng masama ang magkapatid na Tonyo at Alan. Hindi na daw tama ang mga sinasabi ni Dito. Inilabas ni Tonyo ang kanyang punyal samantalang naglabas naman ng itak mula sa kaluban si Alan. Pagkatapos ay naglabas sila ng ilang piraso ng mga kalamansi. Napaatras mula sa kinatatayuan ng 3 magkakapatid. Tinanong sila ni Tonyo at Alan kung mga aswang ba ang mga ito. Agad silang tumugon at nakiusap sila sa magkapatid na huwag gumawa ng gulo at hahayaan na lamang silang makaalis sa bahay ng mga ito. Napamura pa si Tonyo at sinabing kaya daw pala sila inimbitahang makipag-inuman ay dahil sila ang gagawing pulutan pagsapit ng gabi. Kung nalaman daw sana nila noong una pa lang na aswang ang buong mag-anak, ay hindi na daw sana sila nakipagkaibigan pa sa mga ito. Tatandaan daw nila ang araw na yon. Basta daw at huwag nilang mababalita ang may ginalaw ang mga ito sa kanilang pamilya.
at siguradong magkakasubukan sila ng pasyensya. Tumango ang magkakapatid na aswang at nangako silang walang mapapahamak sa angka ni Tonyo. Matapos magsalita ng magkakapatid, ay mabilis silang tumakas at umalis sina Tonyo at Alan sa bahay ng mga ito. Simula noon ay iniiwasan ng pamilya ni Tonyo ang dayuhang mag-anak. Hindi sumunod ang mag-anak sa kanilang pangako. May napatay naman na malayong kapinsan si Tonyo. Nilapa ito ng aswang. Kaya naman ang nangyari, tumulong ang pamilya nila sa mga taong tumutugi sa pamilyang aswang na pinaninawala ang mga bagong yanggaw. Ipaghihiganti nila ang pamilya ng kanilang kamag-anak na namatayan. Isang gabi, sumama si Tonyo sa kanyang ama, kasama ang kapatid nitong si Alan at iba pang mga kalalakihan na may dalang mga sulo at armas sa pakikipaglaban sa aswang. Nalaman ng mga kalalakihan kung saan patungo ang aswang. Nagtungo sila sa kagubatan kung saan sinusundan nila ang 3 bagong yanggaw na tumatakas at naghahanap ng mabibiktima sa daan. May dalang matatalas na kinayas na mga kawayan at bungkus ng bawang si Mang Harlon na ama ni Tonyo at Alan. Bukod sa kawayan at bawang, mayroon din siyang dalang rifle na nagtataglay ng bronze na metal na bala ng baril. Sa di kalayuan ay nakarinig kami ng malalakas na pag-ungol at mga kaluskos. Dali-dali kaming tumakbo at naabutan ni Mang Harlon ang aswang. Inasinta niya at tinamaan sa may binti, samantalang ang isa pa niyang kasamahan ay nasabat namin ni Tonyo at kaagad na sinibat namin iyon ng kawayan. Subalit dumaplis lamang iyon sa kanyang katawan. Mabilis umilag ang aswang kaya medyo nahirapan kaming patamain ito. Nakipaglaban kami ni Tonyo ng lakas at nagalusan kami ng bahagya. Mabuti na lang at hindi kami nakagat at natuluan ng laway nito. Kung hindi ay baka nahawaan kami ng pagkaaswang. Kinuha niya sa kanyang bulsa ang itinatagong punyal, gayon din ang bawang. Hiniwa niya ang braso ng aswang at pilit na isinupalpal sa bibig nito ang bawang, kung kaya't bagyang nagkikisay ito na para bang bahong-baho ang aswang na yon. Samantalang nasugatan ng 2 kalalakihan na sumugod sa isang pang-aswang. Kinalmot sila nito sa may bahaging mukha pababa sa dibdib. Pagkatapos ay walang habas na pinagpupunit ang mga kasuotan at binutas ang tiyan bago pa siya tuluyang nakatakas sa malalaking punong kahoy. Hindi sila nagtagumpay sa pagtugi sa naturang aswang, pero sa mga sumunod na araw ay nakibalita sila sa mga kabayanan sa muling pagbabalik ng nakaligtas na aswang sa engkwentro. Hindi lamang iyon ang karanasan nila sa mga aswang. Isang gabi ay nagsama-sama ang mga kalalakihan upang labanan ang mga grupo ng aswang. At kabilang na doon ang mag-amang Mang Harlon at Tonyo. Nagtungo sila sa gubat kung saan nakikipagsagupaan sila sa mga aswang nun. Umiba ng rota ang mag-ama at nagtago sila sa mapuno at madilim na lugar. Doon sila sinundan ng 4 na aswang. Sumabay pa noon ang malalakas na pagdagungdong ng kulog at kidlat. At hindi nagtagal ay bumuhos ang ulan. Laking gulat ni Tonyo na masaksihan ng malakas si Mang Harlon. Nakita din niya kung gaano ito kaliksi sa pagkikipaglaban gamit ang matalas na itak. Inutusan siya ng kanyang ama na gamitan ng punyal sa pagpatay ng mga aswang. Hinarap ni Tonyo ang kaharap niyang bagong yanggaw at kahit medyo kinakabahan ay pinamalas niya ang lahat ng natutunan niya sa kanyang ama sa pagkikipagkumbate. Ginagalusan niya ang hita ng aswang. Bahagya itong umangil at kamuntikan na siyang kalmutin sa muka. Mabuti na lang ay nakailag siya at makailang beses siyang nadapa sa putikan. Pero sa kasunod na pag-atake ng aswang ay natsimpuhan niyang masaksak ito sa tagiliran. Ibinaon niya ang punyal hanggang sa sumuka ng dugo ang nasabing aswang. Binunot niya ang punyal at lalo pang sumirit ang dugo ng aswang. Bumulagta ito sa lupa. Tumirik ang mga mata at matapos ang ilang sandali ay nalagutan ng hininga. Lumingon siya sa bahaging kinaroroonan ng kanyang lolo
Lumingon siya sa bahaging kinaroroonan ng kanyang kasama at natagpuan niya itong nakikipaglaban sa dalawa pang aswang habang nakabulagta ang isa pang bangkay ng aswang na parang tadtad ng saksak sa buong katawan. Nangangamba si Tonyo na baka mahirapan ang kanyang ama, subalit nagimbal siya sa kasunod nitong ginawa. Binalian ni Mang Harlon sa leeg ang isang aswang, samantalang inihagis niya ang itak sa isa pang aswang at eksaktong tumarak ito sa dibdib, ang dulo ng talim ng sandata. Hindi akalain nito na ganon kabilis gumalaw ang mga kamay ni Mang Harlon kahit napakarami nitong kalaban. Kung anong liksi nito sa pagkikipaglaban ay ganon din kabilis gumana ang utak nito, lalo na sa pagkikipagkumbati sa mga aswang. Doon niya unang nasaksihan kung paano maging aswang hunter. Magkasabay na bumagsak sa lupa ang dalawang aswang. Tila walang kahirap-hirap si Mang Harlon na nakipaglaban sa mga aswang. Binunot niya sa dibdib ng bangkay ng aswang ang kanyang itak at sinulyapan si Tonyo na parang estatwa sa kinatatayuan nito. Tinanong niya si Tonyo kung tatayo lang ba ito o tutulungan siyang sunugin ang katawan at kasuotan ng mga aswang. Doon pa lamang natauhan si Tonyo. Nagulat siya sa mga sinabi ng kanyang ama kung kaya't dali-dali siyang lumapit sa kanyang ama at kumuha sa bulsa ng isang kahang posporo. Kaagad sila naghanap ng mga puno na mga patay na o yung mga tuyong kahoy. Sobrang kaba ni Tonyo noon. Unang beses siyang makakita ng mga nakabulagta na aswang. Pinagtulungan nilang sunugin lahat ng personal na kagamitan ng aswang upang hindi na ito makapaminsala pa. Pagkatapos na maging abo ang mga bangkay ay binalikan ng maglolo ang kanilang mga kasamahan. Natagpuan nila ang ilang bangkay ng mga kalalakihan, maging ang iba pang bangkay ng mga aswang. Nagawa nilang sunugin ng mga iyon at hindi nagtagal ay lumitaw ang mangilan-ngilan nilang kalalakihang nakaligtas sa sagupaan. Pinagtulungan nilang mauwi sa mga pamilya ang bangkay ng mga nasawing kalalakihan din. Ganoon na lang ang panlulumo at bigati ng mga kapamilya ng mga namatayan. Umahagulgol sila sa pag-iyak habang inililibing ang mga bangkay sa kalapitang sementeryo sa tulong ng basbas ng kanilang pari sa parokya. Ayon sa salaysay ng mga nakaligtas na kalalakihan ay may iba pang nakaligtas na aswang. Subalit marami rin silang natamong sugat at posibleng umakyat sila sa bundok upang doon ang mismo magtago. Kaya hindi na panatag ang mag-ama. Patuloy sila na naghanda sa pagdating man ng panibagong pakikipaka kung sakali man na umataking muli sa kanilang baryo ang mga natitirang aswang. Doon nagsimula ang hidwaan ng pamilya nila Tonyo at sa pamilya ng mga aswang. Mayroon pang insidente kung saan nasukat ang katatagan ng mag-ama. Isang takip silim ay dumako sila sa paanan ng bundok at nagumpisa silang umakyat. Medyo dumidilim na sa paligid nang makarating sila sa mapunong kagubatan sa bundok. Mabuti at nagdala ng gasera si Mang Harlon. Sinindihan niya ang gasera at nang lumikha iyon ng liwanag ay tinapat niya sa paligid hanggang sa makarinig sila ni Tonyo na mga pag-ungol. Parang boses iyon ng lalaki. Hinanap nila kung saan nagmumula ang tinig, subalit hindi nila iyon matagpuan. Bagkus ay nakakita sila ng lagusan. Pumasok sila sa loob at lumabas sila sa isang madilim na kubo kung saan natagpuan nila ang napakaraming bangkay ng tao, kung saan nabubulok at nilalangaw ang mga luray-luray na laman loob. May mga katawan at ulo pa ng iba't ibang hayop, baboy, manok, at saka kambing. Nakapakabaho ng amoy at talagang halos bumaliktad ang sikmura ng mag-ama. Ngunit nasorpresa sila nang matagpuan ng isang sulok ng bahay kubo ang nakataling si Elton. May nakasapak pang tela sa kanyang bibig. Tinulungan sila ni Elton at nalaman nila na binihiyag pala ito ng mga bagong yanggaw at kaya sila bumaba sa kapatagan upang maghiganti sa mga kalalakihan na pumatay sa kanilang mga kasamahan noong nakaraang araw. Inalalayan nila si Elton na makatayo at maghanap ng daan upang makatakas sa bundok
Subalit, may sumalubong sa kanilang malaking lambat. Humigpit ng humigpit ang pagkakatali ng lambat at binuhat silang 3 ng 5 aswang. Nagpupumigla si Tonyo, subalit sinaway siya ni Mang Harlon. Inintay nila kung saan sila dadalhin ng mga aswang at makalipas ang ilang minuto, nagtungo ang 5 aswang sa isang bulwagan kung saan nakapaikot ang 6 pang aswang. Mukhang ihahain silang 3 upang gawing hapunan. Binubuo ng 6 na aswang ang kabuuang bilang nila. Nahilo si Tonyo sa mga nakapalibot sa kanilang aswang. Nakangisi ang mga ito at mukhang galak na matikman ang kanilang mga laman. Makalipas ang ilang minuto, ay sinira ng isa sa mga aswang ang lambat. Hinila niya isa-isa ang mga ito. Pagkatapos ay nilingki si Tonyo ng isang aswang. Sinakal siya nito at dinilaan sa muka. Subalit naging mabilis si Tonyo. Sinaksak niya at tinusok ang mata ng aswang, kaya nagkaroon ng kaguluhan kaagad. Nabitawan ng aswang si Tonyo, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na malabanan ang ibang aswang. Ginamit niya ang kanyang tapang at lakas sa pagkikipagkumbate. Sinugatan at sinaksak niya ang mga aswang. Hindi niya binigyan pa ng pagkakataon na mahawakan siya ng mga aswang. Samantalang pinoprotektahan naman ni Mang Harlon si Elton sa mga sumalakay sa kanilang aswang dahil nanghihina na ito at wala nang kaya pang lumaban. Handa siyang pupugutan ng ulo at pagpuputulin ang katawan ng mga aswang sa sino mang magtatangkang lalapit. Hanggang sa may naglakas loob noon na kumalaban talaga sa kanya. Ang huling aswang na nakasagupa niya ay inihampas niya ang ulo ng paulit-ulit sa katawan ng punong kahoy bago niya ito ginilitan sa leeg. Samantalang si Tonyo naman ay hindi nagpapatalo sa mga aswang. Sumagi sa isip niya ang nangyari sa mga napatay na kalalakihan, kaya gano'n na lang ang pangkagigil niya sa pagpatay sa mga aswang. Napaatras nila ang lahat ng aswang at sa tingin nila ay nagsilayas na o nagsialis na sa kabundukan ang mga ito. Sinunog ng mag-ama ang buong komunidad, gayon din ang bulwagan, at wala silang itinirang bangkay ng aswang na napatay nila. Nang matapos na masaksihan nila ang pagkatupok ng kubo hanggang sa mga itim at maging abo ang lahat ng kanilang mga nakikita, ay nakahinga na sila ng maluwag. Tinulungan ng mag-ama si Elton na makapaglakad. Bumaba sila sa paanan ng bundok at maswerte naman na natagpuan ni Mang Harlon ang gasera na may sindi. Madali nilang nakita ang daan kaya hindi sila nahirapan sa pagbaba sa paanan ng bundok. At noong makarating sila sa kapatagan ay halos maghahating gabi na at wala ng taong makikita sa paligid. Ngunit natagpuan ni Tonyo at Mang Harlon ang mag-inang Ana at Saul na mukhang inaantok na naghihintay sa bakuran ng bahay. Pagkakita nila sa presensya ng 3 lalaki ay ganaw na lang ang pagsigaw at paghagulgol ng mag-ina. Niyakap ng mag-ina ng mahigpit si Elton at napuno ng saya at luha ang kanilang mga muka. Paulit-ulit nilang pinasalamatan ng mag-ama at pagkatapos ng ilang sandali ay nagdesisyon na silang umuwi sa kanilang bahay. Kinaumagahan na laman ng mga kapitbahay ang nagawang kabayanihan ng mag-ama sa pagliligtas sa buhay ni Elton at pagkakapatay sa mga ibang aswang o bagong yanggaw na nagtatago sa bundok. Nagbigay sila ng mga tulong at pagkain sa mag-ama at buong puso naman nila iyong tinanggap. Hindi lamang sila tumanggap ng pera o anumang mga alahas, mga pagkain lamang. Nanumbalik ang kasiyahan at kapayapaan sa kanilang komunidad. Subalit sa paglipas ng ilang mga buwan lamang, dumating ang isang gabi kung saan may matandang nagtitinda ng mga kakanin ang nakakita ng bagong yanggaw. Nagnakaw daw ng inahing manok mula sa kulungan ang naturang aswang at pinagluray-lurayan ang manok. Pagkatapos ay nakakita siya ng isang binatilyong naglalakad sa may kasukalan. Hinablot niya ng walang kalaban-laban at buong lakas na binutas ang tiyan, gayon din ang likuran nito. Lumuwa ang bituka at dinukot niya ang atay
at puso kasunod ay bigla na lang tumakbo ng mabilis sa karimlan. Sa takot ang matanda ay hindi na niya nagawang magtinda. Kumaripa siya ng takbo pauwi sa kanilang bayan at inabot siya ng 2 araw na inaapoy ng lagnat. Ipinagamot siya ng kanyang anak sa isang albularyo at doon niya isinawalat ang kanyang mga nasaksihan sa nagdaang mga gabi. Ayon sa kanyang kwento, nahuli niyang salarin sa pagkamatay ng alagang manok ng kanyang mga kapitbahay. Gayon din sa sinapit ng binatilyo. Dahil sa bagay na iyon, nag-ingat ang mga residente at naghanda na muli ang mga kalalakihan na mga sandata. Samantalang ang kanilang pamilya ay hindi nila pinapalabas tuwing sumasapit ang gabi. Hanggang sa isang gabi, nagulantang kaming magkaibigan, gayon din si Ginang Lala. Nang mapansin namin na hinihingal si Mang Harlon. Tinanong namin kung anong nangyari sa kanya at nabanggit niya sa amin na nakita niyang may umaaligid-aligid na bagong yanggaw sa may dakong kapitbahay niyang si Mang Dan. Kaya nagmamadali siyang kumilos. Sumama muli si Tonyo at nagtungo sila sa may kasukalan ng gubat. Doon nila nakitang nagtangis ang mga pangil ng bagong yanggaw at buong tapang na nagpapaputok ng baril habang may dala namang buntot pagi si Tonyo. Sumalakay silang mag-ama at pinaulanan ni Mang Harlo ng bronse na metal ang aswang. Inasinta niya sa dibdib, tagiliran, mga paa, samantalang sumalida naman si Tonyo bago bumulagta sa lupa ang isang aswang. Pinaghampas niya sa buong katawan ng aswang at tuluyan itong nanghina. Ang iba ay nagpulasan, ang bibilis ng bawat kilos. Nawala ng balanse at nakasubsob sa lupa, kasabay na nalagutan ng hininga habang lumalabas sa bibig nito ang masaganang dugo. Dilat na dilat ang mga mata ng aswang at napakarami niyang tama ng baril. Parang nasunog ang kanyang bahaging dibdib pababa sa tiyan. May mga nagsipagsunuran naman ng mga kalalakihan na malalayong kapitbahay nila. Doon sila papunta sa may bahaging gubat at napag-alaman nilang napatay ng mag-ama ang aswang. Nagbunye silang lahat at walang paglagyan ang kanilang kasiyahan dahil sa wakas ay napatay na rin ang aswang na gumagambala na naman at naging parawesyo sa kanilang mga buhay. Kinabukasan noon ay saglit na nanumbalik ang kapayapaan sa baryo nila. Kaya naisipan na ring bumalik sa trabaho ni Tonyo. Ngunit pagkatapos ng mahigit 1 linggo lang, ay may nabalitaan na naman silang masamang balita na di umano ay may masamang halimaw na naman ang dumating sa baryo nila. Nabanggit din ng Mang Harlon sa sulat na kanyang hawak na pauwi na sa kanilang baryo ang panganay na kapatid ni Tonyo na si Artemio. Sa kabila ng matagal nitong pamamalagi sa malayong probinsya at walang masyadong balita sa kanya si Tonyo dahil madalang itong magtelegrama sa kanilang pamilya. Eksakto naman na nalalapit na noon ang mahal na araw, kaya naman pinayagan si Tonyo sa trabaho na makapagbakasyon ulit sa baryo. Nang dumating ang araw na umuwi si Artemio, buong galak naman siyang bumati at nagkapaggantuhan sa kanyang kuya Artemio. At inalamang naging buhay nito sa malayong probinsya. Mapalad naman pala siyang nakapagtrabaho doon, kaya lang mahirap ang mga pinagdadaanan niya, kaya hindi siya masyadong makapagpadala ng liham. Bukod pa doon, sumabat sa usapan si Ginang Lala. Batay sa kwento ni Ginang Lala, na may sumalakay na halimaw sa tuwing sumasapit ang dilim, kung saan nangangawala ang mga alaga nilang mga hayop katulad ng kambing, manok at baboy. Habang papalapit ng mahal na araw, dito naman ay nagpapakita ng mga kabangisan ang mga aswang. May mga natatagpuan na lang ang mga residente na patay na mga alaga nilang hayop na putol-putol ang mga bahagi ng katawan at labas ang mga parte ng ibang lamang loob. Nabahala ulit sila para sa kanilang kabuhayan,
kaya nireport nila sa mga pulis. Subalit wala rin namang nagawa ang mga alagad ng batas dahil wala silang nakitang sospek at ebidensya na magtuturo kung sino at ano ang kumukuha ng mga alagang hayop. Hanggang sa sumapit ang isang gabi kung saan may binatang naglalakad sa may malapit sa kawianan. Nang makakita siya ng malaking aso na kawangis ng lobo, namataan niya na pinupunteriya nito ang alagang kambing at walang awa niyang kinakain ng buhay ang hayop sa mabilisang paraan at sa isang kisap mata ay bigla na lang naglaho ang naturang nilalang. Sa takot ang binata ay kumaripas siya ng takbo patungo sa kanilang bahay at hinding-hindi na niya nagawang magpagabi sa daan at baka makasalubong niya ang malaking aso at pagbalakan pa siyang patayin. Isang gabi noon, lumabas ng tahanan si Artemio upang magtungo sa may dalampasigan dahil kailangan niyang itago muna ang bangka ng kanyang ama dahil parang may paparating na unos sa mga susunod na araw. Kahit banayad at tag-init noon. Pinigilan siya ni Ginang Lala, subalit naging mapilit siya at binigyan ng kapanatagan ng loob ang kanyang mga magulang na walang mangyayaring masama sa kanya dahil hindi naman tawang pinupunteriya ng malaking aso kundi mga hayop. Nabanggit din niya sa kanyang ina na mabilis lamang siya sa may dalampasigan at uuwi na rin pagkatapos na maisaayos ang bangka. Sasamahan na sana siya ni Tonyo, subalit minabuti na muna niyang umalis ng mag-isa. Wala na rin namang nagawa ang mga magulang at kapatid ni Artemio, kung hindi ipanalangin sa Diyos ang kaligtasan nito, kahit nag-aalala sila habang nasa labas ito ng bahay. Makalipas lamang ang ilang minuto, ay may naulinigan sila mga putok ng baril. Nabahala sila sa kung anong nangyayari, kaya lumabas ng bahay ang mag-ina at napansin nila ang kapitbahay na si Mang Dan na may hawak na rifle. Humahangos na lumingalinga sa paligid at tila mayroon itong hinahanap. Tinanong ni Ginang Lala kung bakit ito may hawak na rifle at sinagot naman siya ni Mang Dan kahit nagngingit-ngit ito at nagmamadaling umalis. Ninakawan pala siya ng kanyang mga alagang pansabong na manok ng naturang halimaw na aso, kaya hinahanap niya ito upang patayin. Hindi na niya natatapos ang kanyang sasabihin dahil nagmamadali siyang tumakbo patungo sa may kakahuyan. Sa matinding kuryosidad, naunang humabol si Artemio sa kanilang kapitbahay at lubos na nagulat at nabahala sina Tonyo at Ginang Lala, pati si Mang Harlon, kaya sinundan nila ang tinatahak na daan ng anak. Habang lumingalinga sa paligid, ay nakasabat pa sila ng ilang mga kapitbahay na may hawak na sulo at mga matutulis na kawayan. May mga ilan din na may hawak na buntot ng bagi. Ang iba ay may mga bolo sa tagiliran dahil gusto rin nilang matugis ang halimaw na asong nagsisilbing peste sa kanilang lugar. Naging tanglaw ang kabilugan ng buwan habang nagdidilim ang mga kalupaan sa kalangitan. Naririnig pa rin nila ang malalakas na putok ng baril ni Mang Dan. Kaya lang ay, nang makarating na sila sa mayayabong na punong kahoy, ay naulinigan nila ang malalakas na sigaw at paghingi ng saklolo ni Mang Dan. Nakakatiyak silang nahuli na ito ng naturang halimaw at maaaring binabalak na siyang patayin. Hindi pa rin tumigil sa paglalakad ang buong pamilya hanggang sa matagpuan nila sa isang tabi ang bangkay ni Mang Dan na may malalaking kalmot mula sa kanyang mukha, gayon din sa dibdib. Dilat ang mga mata habang hawak ang mahabang garan. Nasabat ni Tonyo sa medyo madilim na bahagi ng kakahuyan ang anyo ng naturang halimaw na mabilis na lumundag papalayo sa mga nakaharang na kumpol ng mga ligaw na halamanan at mga punong kahoy sa kakahuyan. Naikwento sa akin noon ni Tonyo ang kanyang nasaksihan at inilarawan niya ang halimaw bilang isang malaking aso na may ilang talampakan ng taas. Pahaba ang kanyang biyas, mabuhok, nagbabaga ang mga nanlilisik na mga mata habang nagtataglay ng mahabang tainga. Natitigmak ng dugo ang kanyang bibig na napupuno ng matutulis na mga pangil. Gayon din ang mahaba nitong mga kuko.
Naglaho parang bula si Artemio at ang tanging naiwan lamang sa panangyarihan ng patayan ay ang marungis nitong kamiseta. At ang isa pang ikinagulat ni Ginang Lala ay ang pagkakita niya sa kamisetang suot ni Artemio papunta sa dalampasigan. Nakasampay ang punit-punit na kamiseta sa sanga ng punong kahoy at napupuno iyon ng mga mantsa ng dugo. Napansin din ng mga kapitbahay na may mga bitbit na dalang sulo at matutulis na kawayan ang kamiseta, kaya napagtanto nila na baka naging biktima si Artemio ng halimaw na aso at malamang ay dinala ang katawan nito sa malayong lugar. Sa puntong iyon ay umatungal sa pag-iyak si Ginang Lala habang inaalo siya ng kanyang asawa at 2 anak pa. Niyakap niya ng mahigpit ang maruming kamiseta ni Artemio habang tumatangos sa may tabi ng matayog na punong kahoy. Pagka-uwi nila sa kanilang bahay ay naging balisa si Ginang Lala. Napakasakit ng nangyari. Kaya sa mga sumunod na araw ay sinika pa rin na hanapin ng mga Harlon at ng magkapatid na Tonyo at Alan sa mga posible nitong puntahan dahil ayaw nilang maniwala na namatay na ito. Subalit walang makakapagsabi kung saan na napadpad si Artemio. Kinabukasan niyon ay hindi ko na kinaya ang mga pangyayari sa baryo na iyon. Kaagad akong nagdesisyon na umuwi. Hindi na ako nagpaabot ng mahal na araw. Sinabi ko na lang na balitaan nila ako at magpadala daw sila ng liham sa akin. Lumipas ang mga araw at pagkatapos nga ng mahal na araw ay nagpadala sa akin ng liham si Tonyo upang ipaalam ang kanyang pinagdaanang problema sa kanyang pamilya. Naisipan na muna niyang mag-leave na muli upang makatulong sa paghahanap sa kanyang nawawalang panganay na kapatid. Regular na rin naman sa trabaho si Tonyo at medyo mataas na rin ang posisyon niya, kaya pinayagan na siyang makapag-leave ng mahaba-haba. Base sa isinalaysay sa akin ni Tonyo, ay nawawalan na rin sila ng pag-asa na makikita pa ang kanyang kapatid. Hinanap na nila ito sa kung saan mang sulok, subalit walang nakakaalam kung nasaan na ito. Araw-araw na nagdadalamhati ang kanyang ina at hindi na rin ito masyadong kumakain, kaya unti-unting bumagsak ang kanyang katawan. Sumuko na rin si Tonyo sa paghahanap sa kanilang panganay na kapatid nang biglang may nagpadala ng telegrama na buhat sa malayong probinsya. Si Mara pala ang sumulat sa kanila, kumari ni Artemio. Ibinalita niya na nasa probinsya ng Cape si Artemio at nakatira ito sa dati nilang bahay at namumuhay ng mag-isa. Nagtataka nga daw siya kung bakit ito bumalik ng Capiz samantalang nasa malayong lugar ang pamilya nito. At ayon pa sa sulat ng babae, hindi raw niya makausap ang kumpare na si Artemio dahil abala ito sa pagtatrabaho ng pagkakarpentero sa mga kakilala niyang customer. At sa gabi naman ay umaalis ito ng bahay at bumabalik na sa kinaumagahan. Sa puntong iyon ay nagalak ang magkapatid, lalo na si Ginang Lala at Mang Harlon. Kaya ninais nilang mapuntahan si Artemio at alamin ang kalagayan nito. Ngunit nagkasakit si Ginang Lala at hindi pa nito kayang bumayahe ng mag-isa. Kaya naisipan na lang ni Mang Harlon na siya na muna ang magtungo sa Capiz upang sunduin ang kanyang panganay na anak. Pumayag naman ang kanyang asawa, kaya sa sumunod na araw ay naggayak si Mang Harlon ng ilang damit at pamasahe papunta sa lugar kung nasaan si Artemio. Dumating ang araw ng Lunes. Nagpaalam si Mang Harlon sa kanyang pamilya bago siya nagtungo sa pantalan. Sumakay siya ng bangka papuntang Iloilo. Nagdagal ang kanyang pagbibiyahe na nung nasa bus na siya papuntang Capiz. Kaya nung simulang lumisyan siya sa kanyang mag-ina, ay pinagdarasal ng mga ito ang kanyang kaligtasan hanggang sa makarating si Harlon sa naturang baryo na kanilang dating tirahan na kinaroroonan ni Artemio. Si Artemio ay ipinanganak sa Capiz.
Pero matagal na siyang hindi bumabalik sa kanyang bayang Sinilangan simula nang makapagtrabaho siya sa malayong lugar. Ang naturang bahay ay pinapangalagaan ng dati nilang katiwala simula nang manirahan sa Masungkil ang kanyang pamilya. Masungkil ba to? Masungkil. Ano? Hindi ko mabasa. Masungkil? Masungkil. Basta, masungkil. Subalit hindi nagtagal ay umalis din ang katiwala. 2 araw nang nasa Capiz si Mang Harlon at nagpadala siya sa naiwan niyang pamilya ng telegrama. Ibinalita niya na abala sa trabaho ang kanyang panganay na anak kaya hindi siya makauwi. At sa tuwing tinatanong niya ito kung anong nangyari ng gabi na napatay si Mang Dan at natagpuan ang kanyang kamiseta na nakasabit sa sanga ng punong kahoy, ay hindi daw ito tumutugon. At kahit anong pilit ng Mang Harlon, ay umiiwas na sumagot si Artemio na nagiging dahilan lamang daw iyon ng kanilang pagtatalo. Malakas ang kutob ni Mang Harlon na maitinatagong sekreto sa kanya ang panganay na anak. Kaya sa sulat niya na kasunod ay itinanong niya kay Ginang Lala kung may kasaysayan ang kaniyang pamilya sa kung anumang masasamang elemento. Subalit paglipas lamang ng 2 araw, nang matanggap niya ang sagot ng asawa, ay pinabulaanan iyon ng kanyang misis. Ang pamilya niya ay nabibilang daw sa mga ordinaryong tao. At saka sa muling pagbabalik ni Artemio sa Guimaras, ay wala naman siyang nabanggit ukol sa kung anumang sekreto o malagim niyang naging karanasan sa malayong lugar. Hindi pa rin nakumbinsi si Mang Harlon at dahil hindi siya makatulog ng gabing iyon ay nagsulat siyang muli sa kanyang asawa. Subalit naputol ang pagsusulat ni Mang Harlon nang mapansin niya na si Artemio na tumalon sa may bintana ng silid tulugan nito. Napukaw ang kanyang atensyon at tuluyan na siyang tumigil sa pagsusulat. Napuno siya ng matinding kuryosidad sa kanyang nakita at iyon daw ang huling nakatala sa sulat ni Mang Harlon. Napuno daw sila ng matinding kuryosidad sa sulat ng kanyang ama. Subalit hindi na nila malaman kung ano ang buong pangyayari. Dahil ayon sa kwento ni Tonyo, naghintay si Ginang Lala ng ilang araw hanggang sa umabot na ng 1 linggo ay wala na silang natatanggap na telegrama o mensahe buhat kay Mang Harlon. Kaya lalong kinutuba ng masama ang kanilang pamilya. Kaya naman nang makabawi ng lakas si Ginang Lala at kaya na niyang bumiyahe at di na kailangang mabantayan, nagdesisyon si Tonyo. Naisipan nilang mag-ina kasama si Alan na bumiyahe na rin patungo sa Capiz, kung saan nakatira ang mga magulang nila dati. Inihanda nila ang kanilang mga sarili sa anumang mangyayari. Magtutungo sila sa Capiz at aalamin nila kung anong nangyari kay Mang Harlon, gayon din kay Artemio. Pero bago pa sila makapag-impake ng mga gamit, ay nagtungo si Ginang Lala sa albularyo na may mga kaalaman sa pagpatay sa masasamang halimaw. Humingi siya ng mga pangontra sa aswang at mababangis na hayop dahil maraming naglipa ng kampo ng kadiliman sa baryo na pinanggalingan nila. Kaya kailangan nila ng matibay na proteksyon. Kaya lang naman nalipat sila ng Guimaras ay hindi nila kinakaya ang lugar doon. Liblib kasi ang parte ng Capiz na yon. At noong nagbubuntis pa lang, sa bunso nilang anak na si Alan, ay gabi-gabi itong dinadalaw ng aswang. Pinabaunan na lang ng albularyo ang pamilya ng buntot bagi, matulis na kahoy na cross dahil dinala ni Mang Harlon ang kanyang rifle o yung garan niya. Sinabihan din ng albularyo ang mag-iina na magkaroon ng malakas na pananalig sa Diyos dahil iyon ang pinakamalakas na sandata upang maitaboy ang anumang masasamang elemento. Sa mga oras na iyon ay nagpapasalamat si Ginang Lala sa kabutihang ipinakita sa kanya ng albularyo. Kinabukasan ay handa na sila sa pag-alis. Bitbit nilang maraming kagamitan, gayon din ang malaking bayong. Inabot sila ng kalahating araw na pagbibiyahe patungo sa baryo na iyon.
Kasi nitong mga panahong ito, marami pang lubak-lubak na daan. Habang naglalakbay, hindi maiwasang mag-isip ni Tonyo. Naging magulo ang takbo ng kanilang buhay. At napuno siya ng agam-agam simula nang lumisan si Artemio sa Capiz. Palaisipan pa rin sa kanya kung anong tunay na dahilan sa biglaan nitong pagkawala sa kakahuyan noong sinundan nila si Mang Dan. Kung nagalusan man siya o hindi ng naturang malaking aso, ay hindi pa rin iyon rason upang bigla na lang siyang lumayo sa kanilang pamilya. Hindi na namalayan ni Tonyo kung gaano nakalayo ang nararating ng kanyang pag-iisip. Nang maaninag niya ang bayan na pupuntahan nila, dako pa roon ang kanyang natatanaw. Nang makarating na sila sa baryo, ay medyo natakot si Tonyo sa mga taong nakatira doon. Dahil may kakaiba ang kanilang mga paningin, malalalim at mababagsik. At nang dumako sila sa labas na dati nilang bahay ay biglang kinalabutan si Alan at Ginang Lala. Nang makasalubong sila ng tatlong kababaihan, natitig na titig sa kanilang mag-ina at mukhang nagugutom habang pinagmamasdan sila mula ulo hanggang paa. Kaya nagmamadali silang pumasok sa loob ng bahay. Ngunit natigilan si Tonyo pagkakatok nila at agad silang pinagbuksan ng kanyang panganay na kapatid. Niyakap siya nito ng mahigpit, gayon din ang kanyang ina at si Alan. Pero puno pa rin ng kaba si Tonyo nang ilibot niya ang kanyang mga mata sa loob ng bahay. Parang may kung anong hiwaga ang bumabalot sa napakalaking sinauna at maruming bahay na napapaligiran ng alikabok at sapot ng gagamba. Pinagmasdang mabuti rin ni Ginang Lala at Alan si Artemio at naobserbahan nila na malaki na ang pinagbago nito. Naging seryoso at matalim ang ekspresyon ng mukha nito. Dumami na rin ang mga mapuputing buhok at madalas siyang hindi sumasagot sa napakaraming tanong ng kanyang pamilya na tila may iniiwasang paksa. Pero ipinagpatuloy lamang ni Ginang Lala ang kanyang pagtatanong hanggang sa maisipan niyang hanapin ang asawang si Mang Harlon. Pero pinigilan siya ni Artemio. Nabanggit nito na bigla na lang umalis ng bahay na walang anumang dahilan si Mang Harlon. Pagkatapos nilang magkaroon ng matinding pagtatalo, kaya hindi na siya sumasagot sa mga telegrama. Idinagdagdag pa niya na hinanap nito ang kanyang ama saan man sulok, pero hindi niya malaman kung saan ito matatagpuan. Nag-aalala si Ginang Lala, pero hindi naniniwala si Tonyo sa sinabi ng kanyang panganay na kapatid. Kilala niya ang sariling ama. Hindi ito basta-basta nagpapadala sa damdamin at hindi ito magpapakontrol sa galit para lang biglang umalis sa kanilang dating tahanan. Kinapitan ni Tonyo ang mga sinabi ni Artemio sa kanyang huling sinabi at kinukutoban siya na maaaring may itinatagong lihim ang kanyang kapatid dahil sa mga kakaibang ikinikilos nito. Hindi na lang siya nagpapahalata dahil baka lalong mag-aalala ang kanyang ina at ayaw niyang may mangyaring masama dito. Kinagabihan, naghanda na masarap na hapunan si Artemio na natutunan niya sa malayong lugar. Nanumbalik siya sa dating masayang pamilya, kaya lang ay hindi buo ang kanilang kasiyahan dahil nawawala si Mang Harlon. At hindi pa rin mapakali si Ginang Lala, gayon din sina Alan at Tonyo, habang iniisip kung saan matatagpuan ang kanilang ama. Lumalakas lalo ang hinala ni Tonyo na nagsisinungaling ang kanyang panganay na kapatid dahil nababakas niyang hindi ito nag-aalala sa pagkawala ng kanilang butihing ama. Umaakto ito na parang walang nangyari at kita niyang palagi itong umiiwas sa ilang mga bagay na napag-uusapan nila. Pagkatapos nilang kumain ay dinala sila ni Artemio sa malaking kwarto kung saan doon natutulog si Mang Harlon. Samantalang binalaan niya si Tonyo na huwag papasok sa kanyang silid hanggat hindi ito nagpapaalam at wala siyang permiso. Paliwanag nito na nasa silid tulugan niya ang ilang mga kagamitan
sa pagkakarpentero. At hanggat hindi pa niya naisaayos ang mga materyales, ay hindi pa maaaring magkasama-sama silang mag-anak sa iisang kwarto. Bagay na lubos namang naiintindihan ni Ginang Lala, kaya pinili nilang magtungo sa kabilang silid. Mga antigo ang kagamitan sa loob, pero mukhang malinis naman ang buong silid, kaya naging komportable ang kanilang pagtulog. Kaya lang nang sumabit ang hating gabi, ay hindi makatulog ng maayos si Tonyo. Pilit siyang dinadalaw ng bangungot. Sa kanyang panaginip ay natagpuan niya ang kanyang amang si Mang Harlon na hinahabol ng malaking aso. Tila'y nakasaksi ito ng krimen at nahuli siya ng tingin ng malaking aso. Takot na takot at mag-isang tumatakbo sa gitna ng kagubatan. Sumisigaw siya at humingi ng saklolo. Subalit walang katao-tao na mga oras na iyon. Sumusuot ito sa kasukalan at matitinik na mga halaman at di malaman kung saan sisiksik at pagkakasyahin ng sarili para lamang makapagtago. Naglalaway ang malaking aso at talagang mabalasik ang kanyang anyo. Matulin itong tumakbo na tulad ng sa leon o tigre. Hindi siya tumitigil sa pagtakbo hanggat hindi niya natatagpuan si Mang Harlon. Dumako sa isang payat na punong kahoy ang malaking aso at doon niya nakita si Mang Harlon na nakabalaktot at namamawis na nagtatago. Iwinasiwas niya ang kanyang mga kuko at walang habas na pinagkakalmot at pinagsasakal ang liig nito. Sa katapos-tapusan ng panaginip ay napabalikwa sa higaan si Tonyo. Kinapa niya ang kanyang dibdib at hindi mapigilan ang mabilis na pagtatambol ng kanyang puso. Naliligo na siya ng pawis, mga luha at laway mula sa kanyang bibig. Napagtanto niya na panaginip lang ang lahat at wala siyang natamong anumang galos. Pabulong siyang nanalangin at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos ay lumingalinga siya sa paligid. Gayon din sa kama kung saan nahihimlay ang kanilang ina na mahimbing nang natutulog at hindi man lang gumagalaw sa posisyon nito. Samantalang si Alan naman ay nakamasid sa kanya at naghihintay na makahanap ng pagkakataon na makausap siya. Lumapit si Alan at nangusap sa mahinang tinig. Tinanong niya kung anong nangyayari dito. Tumingin muna si Tonyo sa kanyang ina bago tumingin muli kay Alan. Sininyasan niya itong lumayo upang makapag-usap sila sa isang tabi na hindi makakaistorbo sa tulog ng kanilang ina. Nanigurado na muna si Tonyo na hindi maririnig ng kanilang ina at hindi ito magigising dulot ng kanilang pag-uusap. Makalipas ang ilang sandali ay nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga bago nagsalita. Binangungot daw siya at napanaginipan ang kanilang ama na hinahanap at gustong patayin ng malaking aso. Bahagyang namutla si Alan pero nagpatuloy siya sa pagkikipag-usap. Itinanong niya kung naniniwala si Tonyo sa mga sinasabi ni Artemio. Sa pagkakataong iyon, ay tinitigan at inobserbahan siyang mabuti ni Tonyo. Natahimik siya sa isang tabi at tila may gumugulo sa kanyang isipan. Umiiling-iling si Tonyo. Hindi daw siya naniniwala, pero malakas ang hinala niya na may itinatagong sekreto si Artemio at may kinalaman ito sa pagkawala ng kanilang ama. Sumang-ayon si Alan. Sa katunayan nga ay hindi rin siya naniniwala dito at pakiramdam niya ay ito ang dahilan kung bakit nawawala si Mang Harlon. Dagdag pa niya habang patuloy na nakatingin sa kanyang kapatid. Gusto daw niyang malaman kung ano man ang itinatago ni Artemio na ayaw nitong mabunyag. Ngunit hindi na niya natapos ang kanyang sasabihin nang mapasulyap siya sa kanyang ina. Bahagyang nagiba ang posisyon ni Ginang Lala sa kama kaya naalarma si Tonyo. Bukas na lang daw sila mag-usap ni Alan at baka magising ang ina at marinig pa sila ni Artemio. Malaking gulo ang magaganap pag nagkataon. Matulog na lang daw sila
at huwag nang mag-isip ng kung ano-anong gugulo sa isipan nila. Sa puntong iyon ay hindi na nakipagtalo si Alan. Manaka-naka silang kumilos ng may pag-iingat bago inalatag ang katawan sa kama at ipinikit ang kanilang mga mata. Kinabukasan, abala sa pagtatrabaho si Artemio sa kanyang silid at hindi siya makausap ng maayos at makasalamuha ng kanyang pamilya. Nagkusang magluto si Tonyo ng almusal. Naghanap siya ng malulutong pagkain sa mga tokador sa kusina. Pagkatapos ay nauna na silang nag-almusal at inabot na rin ng alas 9 bago pa lumabas ng silid si Artemio na pawisan at nanlilimad sa sobrang pagtatrabaho. Nagkatagpo-tagpo na lamang sila nung sumapit na ang tanghalian at hapunan. Medyo hindi siya masyadong nakikipag-usap at patuloy pa rin na matipid kong sumagot. Nagkakatinginan na lang sila Tonyo at Alan. Nag-uusap na lang sila sa pamamagitan ng mga titig. Kahit gustuhin man nilang isiwalat ang matinding paghihinala at paratang, ay hindi nila magawa dahil baka maging mista iyon ng pagkakasakit ng kanilang ina at ugat ng kaguluhan sa bahay. Kinagabihan, hindi pa rin dinadalaw ng antok si Tonyo. Hindi niya magawang ipikit ang kanyang mga mata sa sobrang takot at pag-aalala sa anumang magaganap sa mga susunod na araw. Habang tumatagal kasi sila sa bahay, ay lalong gumugulo ang mga bagay-bagay tungkol sa pagkawala ng kanyang ama. Hindi malinaw kung may kasagutan o makakapagpaturo kung saan ito matatagpuan at kung anong klaseng lihim ang maingat na itinatago ni Artemio sa kanyang pagkatao. Sumulyap siya sa may gawing bintana at napansin niya na patuloy na kumakahol ang mga aso sa paligid. At talagang kinikilabutan siya sa palakas ng alulong na tila mayroon silang tinatawag na kauri sa di kalayuan. Isa pa, may naririnig na mga kaluskos at tinig ng hininga ng hayop sa kabilang kwarto, si Tonyo. At naguguluhan na siya simula nang umapak siya sa loob ng dati nilang bahay. Hindi niya lubos na maunawaan kung bakit sobrang nakakatakot saan man dako siya mapalingon sa kabahayan. Isa pa, wala din masyadong kapitbahay ang kinatitirikan ng naturang bahay. Marahil ay may iniiwasan at kinakatakutan din ang mga residente, kaya halos walang katao-tao sa paligid. Gusto niyang malaman kung ano bang misteryo ang nakapaloob sa kanyang ama, gayon din sa tinitirahan nito, kaya manaka-naka siyang bumangon. Sinigurado muna niyang mahimbing na natutulog ang kanyang ina bago siya kumilos. Kinuha niya mula sa bayong ang matulis na kahoy na cross bago lumabas ng silid. Nagpapatuloy pa rin ang sunod-sunod na kaluskos sa kabilang silid. Idinikit ni Tonyo ang kanyang tenga hanggang sa makarinig siya ng kakaibang paghinga na nagmumula sa isang mabangis na hayop. Sa tindi ng kuryosidad, hindi niya napigilang pinihit ang seradora at eksaktong nabuksan niya ang pinto. Dahan-dahan niyang inaangat hanggang makita niya ang kabuuan ng silid. Napakaraming materyales sa pagkakarpentero ang nakahanay sa malaking istante. Inilibot niya ang kanyang paningin sa buong kwarto, pero wala doon ang kanyang ama. Nagpatuloy siya sa pagpasok hanggang sa makarating siya sa malaking bintana. Nangyari sa babasaking bubog at sa isang banda kung saan natatakpan ang mga kortinang tinatangay ng hangin ay may nakatayong animoy malaking maitim na aso na nagtataglay ng mapupulang mga mata, matutulis na mga kuko at naglalaway na bibig. Nanlaki ang mga mata ni Tonyo at naniga siya sa kanyang kinatatayuan. Nanumbalik ang kanyang pagiging marahas sa mga aswang noong una niyang nakita ang nilalang sa may kakahuyan. Gusto niyang sumigaw subalit walang boses na lumabas sa kanyang bibig. Para bang sa pagkakataon na ito ay naintakutan siya. Nilingon siya ng malaking aso na tumangis ito at parang nilabas ang mga pangil.
bago umalulong ng pagkalakas-lakas. Tumalon siya pababa ng bintana pabalik sa loob ng silid tulugan at pagbagsak sa kama, bumagsik palalo ang kanyang anyo at gustong-gusto niyang lapain ang sariling anak. Umatras at tumakbo palayo si Tonyo, pero kamuntikan na siyang mahagip ng malaking aso. Pinagpupunit nito ang kumot at iwinasiwas ang kanyang matutulis na kuko. Samantalang si Tonyo naman ay nakakuha ng plorera at pinagbabato niya sa harapan ng malaking aso. Subalit mabilis itong nakailag at hindi nagpatinag. Sinikap niyang dukwangin si Tonyo hanggang sa hinarangan niya ito malapit sa pinto nang biglang nakasigaw ng malakas si Tonyo at humingi siya ng tulong sa kanyang ina at bunsong kapatid. Inilabas ng malaking aso ang kanyang matutulis na kuko. Iwinasiwas niya sa ere patungo sa direksyon ni Tonyo. Subalit biglang nagbukas ng pinto at lumitaw si Ginang Lala na may hawak na garan. Yun mismo ang sandata ni Mang Harlon na natagpuan niya sa ilalim ng kama ng kabilang silid. Ikinasa niya ang baril at pinaputokan niya ang malaking aso. Tinamaan ito sa may balikat at sa lakas ng buwelo ay bigla itong napaatras. Pumasok sa loob ng silid si Ginang Lala, gayon din si Ala na may hawak na kinais na patulis na kawayan. At pinatabi niya si Tonyo. Ngunit mabilis na kumilos ang malaking aso. Nakalmot niya ang braso ni Ginang Lala at pagkatapos ay pinilit nitong kunin ang rifle at itinapon sa isang tabi. Napabagsak sa kama si Ginang Lala nang biglang dumamba sa kanyang harapan ang malaking aso. Nakaramdam ng matinding panganib si Tonyo, kaya kinuha niya ang matulis na cross. Hinarap niya ang malaking aso na nagtataglay ng sariwang sugat sa kanyang balikat. Kailangan niyang mailigtas ang kanyang ina sa tiyak na kapahamakan at kamatayan. Pagkaharap ng malaking aso ay inabot siya ni Tonyo at itinarak nito sa dibdib ang matulis na kahoy na cross. Napadaing ng pagkalakas-lakas ang malaking aso. Nabuwal ito at napasandal sa cabinet na naging dahilan upang mabuksan ang tokador, kung saan lumabas ang pugot na ulo ni Mang Harlon. Medyo tuyo na ito at parang nabubungo na. Nakabalot ito ng plastik. Napasigaw si Ginang Lala nang makita niya ang ulo ng kanyang asawa. Dilat ang namumuti nitong mga mata habang nakabuka ang bibig. Malapit na rin na maagnas ang balat nito at medyo mabaho ang amoy na tila nabubulok na laman. Nagimbal si Tonyo pero hindi pa rin siya nagpatalo sa takot. Namuo ang puot sa kanyang dibdib kaya kinuha niya ang rifle at pinaulanan niya ng malalakas na putok ng baril ang kanyang panganay na kapatid habang tumutulo ang mga luha niya sa kanyang mga mata. Bago pa maubos ang bala ng baril ay hinila siya ng Ginang Lala, gayon din ni Artemio, at niyakap siya ng mahigpit. Tuluyang namatay si Artemio sa anyo ng pagiging malaking asong halimaw sa dami ng sugat na natamo sa kanyang buong katawan. Bumaha at umagos ang masaganang dugo sa sahig habang umiiyak ang mag-iina na nakasalampak sa isang tabi. Bago sumapit ang umaga ay nagmamadaling lumisan sa bahay ang mag-ina na mga walang laman ang tiyan. Hindi na nila naisip na magtungo sa ilang mga kaibigan at kakilala sa ibang bayan. Dumiretso na sila sa may terminal at hindi na nila pinagpapapansin ang karamihan ng mga tao na maagang nagigising. Bitbit pa rin ni Ginang Lala ang mga pangontra sa aswang at masasamang elemento. Habang naglalakbay ang mag-ina, ay hindi mapigilan ni Ginang Lala na maging sentimental. Hindi niya lubos maisip na ang kanyang panganay na anak ay isa palang mabangis na hayop na pumapatay ng tao. Maging ng mga alagang hayop at ang masakla pa ay pinatay niya ang sariling ama. Samantalang si Tonyo naman ay nakokonsyensya sa ginawa niya sa kanyang kapatid. Alam niyang masamang pumatay. Subalit hindi makatarungan ang ginawa nito kay Mang Harlon, gayon din kay Mang Dan.
Kaya labag man sa kalooban niya ay nagawa niya ang ganong paraan upang matapos at maipagiganti ang mga tao laban sa mga katulad nitong kampo ng kadiliman. Bagas ang lumbay at mga luha sa mga mata ni Alan habang nakayakap siya sa bisig ng kanyang ina. Bumalik sila sa Guimaras na puno ng matinding kalungkutan at pagdadalamhati. Nagtungo ang mag-ina sa bahay ng albularyo at ipinagtapat ni Ginang Lala sa pinagkakatiwalaan niyang albularyo na nahuli na nila at napatay ang malaking aso. Hindi rin halos makapaniwala ang albularyo sa kanyang mga narinig. Hindi niya sukat akalaing ang panganay na anak na si Artemio pala ang malaking aso na pumapatay ng mga alagang hayop na mga residente at kaya pala nitong pumatay ng sariling ama. May nakapag-ulat pala sa albularyo pagkatapos na magtungo ng mag-ina sa malayong bayan ang tungkol sa malaking aso na nakapagpadala ng kamalasan sa baryo nila. Isa palang sarot ang ganitong uri ng nilalang na pumapatay ng mga hayop maging ng mga tao. At ayon sa kwento ng albularyo kay Tonyo at sa kanyang ina, ang sarot ay kilala bilang isang malaki at mabangis na aso. Nagmula ang pangalan nito sa salitang salot na ang ibig sabihin ay peste na sinisisi sa pagkawala ng mga alagang manok, kambing at baboy. Ang mga labi ng mga naturang hayop ay natatagpo ang pinagpiperas-peraso ang mga bahagi ng katawan at kinakain ang buo ng sarot. Tuwing umaga ay nananatili siyang tao, subalit kapag sumasapit ang gabi, gayon din ang paglitaw ng kabilugan ng buwan, ay nagiging halimaw ang naturang tao. Naisip ng mag-ina ang mga sinabi sa kanila ni Mang Harlon noong nabubuhay pa ito na parating nawawala ang panganay na anak sa tuwing sasapit ang gabi. Matagal na rin na napapansin ni Ginang Lala na umaalis sa gabi si Artemio upang magtungo sa may dalampasigan. Mayroon man na mga gabi na hindi ito umaalis ng bahay, ay kapansin-pansin pa rin na inuumaga itong bumabalik sa kanilang tahanan. Ekspekulasyon pa ni Ginang Lala na maaaring pinilit ni Mang Harlon na paaminin ang kanyang panganay na anak sa kung ano ba ang tunay na nangyari dito noong natagpuan ang kamiseta niya sa sanga ng punong kahoy. At kung bakit bigla na lang itong umalis na hindi man lang sa kanila nagpaalam. At sa tansya nila ay nahawaan lang ito sa baryo kung saan doon sila nakatira dati. At kaya nawala ito ng matagal dahil nagpagaling ito at tuluyang maging mabangis na aswang. Posible ding natakot ang sarot nang makita siya ni Tonyo at iniiwasan din niyang masaktan ang sariling pamilya. Kaya minabuti na lang niyang lumayo at makulong sa loob ng ancestral house. Pero hindi naman inaasahan ng pagkakataon na papasok pa rin si Tonyo sa kwarto. Kaya ganoon ang nangyari. Ipinagdasal ni Ginang Lala ang kaluluwa ni Mang Harlon. Gayon din ang iba pang mga napatay sa kanilang bayan o sa baryo. Nagpamisya siya at pagkatapos ay namuhay na ng tahimik. Sinikap nilang maging matibay ang kanilang pamilya kahit nangungulila sila sa pagkamatay ng Mang Harlon. Binuon nila ang nawasak na samahan upang makapagbagong buhay. At doon na nagtatapos ang kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Mag-ingat palagi at huwag kalimutan mag-subscribe para ganahan naman ako.